Great day mga bossing. Time check 5:30 PM Friday, and I am off to my first bike packing adventure. So makakasama ko ang Pampanga bike packing community. So first time ko ang aming adventure ay sa Mount Patasambat. Sorry mga bossing, di pala siya bundok. Patasambat stands for our route for this ride, which covers Pampanga, Tarlac, Zambales, and Bataan. Pero in my case, since sa Bataan ako nag-umpisa, ba't patasam na siya sa akin? Time check, 5:50. Sorry, tabla ka na tayo, bossing. Porac, Pampanga. Time check, 6:40. So yun, from dito sa Porac, 5 kami na pupunta na Mabalacat. Friendship na kami mga bossing. Pangiles. Yun, at nandito na kami sa Mabalacat sa meetup namin dito sa St. Muchin College, SACT dito sa Mabalacat. So ito na yung mga ibang kasama. Waiting na lang sa iba. 10:30 pa naman yung namin yung ride out namin. So time check is 9 PM. Nakukumpleto na kami. Dami namin. Sayang yung bike. Nandito ka na. Paano? Stop muna kami dito sa NCC, may nasiraan. Buti na lang kasama namin si bossing Jules Bike Shop, para pag sa mga ganito sitwasyon nakaalala si bossing, nakasuporta pag may mga nasisiraan. Yan, dito kami sa kalagit na ng NCC ng New Clark City. Paano mo yung lakas na tayo? Sa karte niya, no? Kami sa Barangay O'Donnell. Yun, so nandito kami sa sa Barangay O'Donnell. Yung mga ibang gamit sinakay na din sa sa pickup. Kanya pa yung masayakan yun. Exciting park hanapin. Lahat, tapos siguro dun sa lahat, ilan lang muna magsisindi ng ilaw lahat kasi papasok tayo sa kampo, baka masita tayo. Ngayon, merong trail na papasukan dyan, dapat dikit-dikit tayo, walang maiiwan kasi pag may naiiwan, madidelay tayo. Siyempre, yung mga bahay dyan mabubulabog, baka ma-question tayo. So, dikit-dikit lang tayo dyan papasok. Hanggang siguro mga 2 hours yan, hanggang pwede na tayo magsindi ng ilaw lahat. Mga bandang alas 4, pahinga tayo. Tapos magbawas na kayo ng gulong, magbawas na kayo ng kain sa gulong ngayon. Mas nakakaano rin, nakakagaan sa padyak sa lahar. Ito na. Liban na tong ruta namin. Medyo malikabok dahil sa buhangin. May mga part na malambot. May mga bato-bato rin ng konti. Dito sa part na ito parang naaamoy ko na yung lahat. Ito din yung part na pinabilinan kami ni Boss Banjo Tapang na magpapatay kami ng ilaw para hindi kayo medyo nakakaabala sa mga taga dito. Para ka makikipagbunong braso sa sa lupa. Nakapagod din makipagbunong braso sa buhangin. 2.1. Kaya nga 2.1. Okay. Kaso naka-pass rolling. Time check natin is 4:10 ng umaga.
So yun, ewan kung nakikita nyo ako, madilim talaga dito. Ayan, ito na kami sa may damuhan. So yun, idlip muna kami bossing. Mamaya ulit. Pag umalis ka sa apoy, putang na lumalamig ulit. Habang pumunta lang ako, balik ako ulit dito. Medyas mo sir, di mo na kailangan, basa na yan. Agis mo na. Pero na may emergency blanket. Ito na. Nagarga na kami. Pakatarik ah. Thank you. Ay, thank you sa boost. Ha! Si Danny, ba't wala pa? Parang tren ah. Parang tren. Kita ka ba? Yung kami ni kahit ni Darling. Jollibee na may buhangin. Ayun na masarap. Masarap yan. Extender. Toppings. Toppings. Jollibee. Isipin mo na lang garlic yan. Isipin mo na lang garlic yan. Patingin nga. Oo. Sige, isa-isa. Sobrang lusong naman. Okay. Nakawin na tayong naahon. At pinutulungan namin tayo ng mga bata. May tindahan ba dyan? Mag-aalmusal ba tayo ulit? Mag-aalmusal ba tayo ulit? Wala mang tindahan dyan. Nakalimutan lang namin yan pag tindahan. Natunaw na yung kinain ko eh. Nahana kita mama, maririnig naman kita eh. Ay ganun ba yun ma'am? Pag ano, kailangan nila laging para ano, makalayo. Kasi papalit ang unang remote bago Bike hiking. Ano ko sabi ni Banjo eh. Huwag ka mag-alala, sabi niya Uro. Patag yun. Tanga na patagilid eh. Pababa na lang, magtutulak ka pa rin eh. O diba? Grabe. Sobrang takit-tarik at alanganin nito. Ay, lakad na naman. Bye-bye. Dito na kami sa kalagitnaan ng lahat. Tapos parang may ilog. Yun, tingnan muna kami. Sa may nauna na doon yung mga Team A. Yung mga mas malalakas.
Hirap magtulak sa ganitong kalsada, mga bossing. Sa wakas nakakita ng kalsada. Pero paahon pa rin to. Kaso yung binti ko ayaw na akong papadyakin. Konting tulak, konting padyak, pulikat. Bali yun yung ano, likot namin bundok. Ganun. Pinadaanan doon ng truck eh. Walang mahinang tagal na mula. Madaya, madaya. Palong time nasty! Ride out na. Last phase. Ahon. Taas na ako. Yung gulong. Dito. Tao lang. Kuha. Kuha. Ayan, Billy Boy. Active ka lang. Kuha. Kuha. Yun, ginabi na nga mga bossing. Pero dito na kami sa campsite, mga 5 minutes walk. Ito na, nakating na namin yung campsite. Basta, Jack. Last Ay, bag. last pag, pero ano, sulit. Sulit, di ba? Congrats. Nice one. Sulit. Congrats, pre. Yeah. Thank you. Hey, good morning. Papunta kami ngayon ng ano, Tukal Falls mga bossing. Bali may 20 minutes na lalakad kami, wala din sa campsite. Medyo mapato lang dito. So, ayun. First bikepacking experience. Grabe, hindi siya madali. Ang daming struggles, pero bawat pagod, bawat hirap, worth it talaga once you reach your destinations. I realized na proper preparation is the key. Kaya next time, mas ready na ako. Sa mga gustong mag-try, ang advice ko, huwag basta sumabak. Planuhin nyo ng maayos, alamin ang ruta, siguraduhin na kaya ng katawan nyo, at huwag kalimutang magdala ng tamang gear at supplies, lalo na pagkain, tubig. Pero kahit gaano kahirap, ibang klase yung fulfillment na mararamdaman mo. Kaya for sure, uulitin ko to. Maraming salamat nga pala sa PBC, Pampanga Bikepacking Community, sa amazing adventure na to. Sobrang saya ng experience at mas solid dahil sa inyo. Hanggang sa muli, ako po ang inyong biking nomad, si Jack Manuel, na lagi nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita kits! Mama, enjoy yan. Mamaya, usapang kudasan mamaya yan. Yun yung At least alam ko na yung ano, Wala. Basic na to, sir. in-underestimate ko eh. Tanda mo, basic to, Basic pa to. Hindi pa to. Dito yung... Goto Mines. Ano ba yun? Tugel. Tugel nga ba? Tugel. Puta. Buhay doon, yung mag-i-camp ka. Oo. Stargazing kami tatlo. Yung